Kumusta kaibigan? Nag-iisip ka na naman ba ngayon kung ano ang uulamin ninyo? Subukan mo na rin ito, tilapia, sweet and sour. Very easy. At narito ang ating mga sangkap, 2 tilapia, 1 onion, 1 carrot, ginger, garlic, bell pepper, at saka ang ating sweet and sour mix. Ginamit ko ay ang Mama Sitas. Ngayon, titimplahan na natin ang ating tilapia bago natin prituhin. So, ganito, hinihiwaan ko siya para mabilis siya maluto. Kaso, ang purol ng aking kutsilyo. Ayan, kumuha ako ng mas malaki. So, diba? Napakatalo. Yan. Ganyan lang siya. Meron pala akong chopping board. Diyos mo yung marimar. Lagyan na natin ng asin. Ayan, tansyahin nyo lang. Baka masyadong maalat. Himasin nyo lang. Himasin nyo yung isda. Himasin nyo ng may pagmamahal. Para masarap yung luto nyo, diba? Balatan na natin ang carrots. Dahan-dahan lang, at baka kayo ay masugatan. Ang carrots na puno ng vitamin A, good for your eyes. Meron din itong antioxidants, good for your heart naman. Diba? Ang daming benefits ang carrots. Ayan, hiwain na natin siya. Slice nyo guys into strips. Pati na yung ginger at saka yung ating bell pepper.
Tutunawin na natin ang ating Mama Sitas sweet and sour mix. Ilagay lang tayo ng isang tasang tubig. At ganito lang siya. Ayan. Tunawin nyo lang siya mabuti para walang buo. Ito na ang ating piniritong tilapia. Luto na siya. Pwede na natin hanguin. Gawa na tayo ng sweet and sour sauce. Ayan, isasangkot siya natin ang bawang, sibuyas, at carrots. Pag malambot na ang carrots, ilagay mo na rin ang bell pepper. Lagyan natin ng konting tubig para lumambot pa siya. Hindi siya matuyo. And then, tatakpan lang natin siya saglit. Tatakpan natin siya mga 2 minutes. Okay? Luto na ang carrots. Malambot na siya, guys. Kaya isusunod na natin itong sweet and sour mix. Okay. Ayan, pakuluan lang natin siya ng mga 3 to 5 minutes. Okay na yan siya. Ayan, budburan natin ng magic sarap. Mga kalahating teaspoon lang. Okay na yun siya. And then, tikman nyo syempre kung tama na ang alat. At ang tamis. O, masarap na ba? Okay na yan. Pwede na siyang i-serve. Ito optional lang to. Nagdagdag ako ng tinunaw na cornstarch para lang siya lumapot. Kumapit yung sauce doon sa ating fish. 1 teaspoon lang ng cornstarch. So, okay na yan siya. Ayan, nakita nyo. Medyo malapot na siya. Luto na siya, guys. Pwede natin i-serve. Meron pa pala akong ilalagay ang onion, pang-garnish lang siya. Pwede nyo siyang dagdagan pa kung gusto nyo ng maraming onion.
Ayan, tapos na tayo. So, ito na ang ating tilapia, sweet and sour. Try it guys. It's very easy and